Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hello, Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jessa, na long-time listener na ng Mahiwagang Burnay. Sumulat ako sa inyo kasi wala akong mapagsabihan ng kwento ko. Alam ko kasi na kapag sinabi ko sa mga kaibigan ko, huhusgahan nila ako at ang karelasyon ko. Ganito kasi yon. May asawa at anak ako. Yung anak ko, college na. Years ago, giniba yung inuupahan naming bahay kaya nakitira kami sa condo unit ng pinsan kong lalaki. Walang girlfriend ng pinsan ko. Loner ang peg. Nung mga unang 5 buwan namin sa condo, nagtataka ko dahil tuwing kinukuha ko ang mga sinampay kong damit, naiiba ang ayos ng mga panty at mga bra ko. Ay. Akala ko nung una ay nagagalaw lang ng asawa ko. Hanggang sa napansin ko, nakakaiba ang mga sulyap ni pinsan sa akin. Binaliwala ko lang nung una. One night, habang wala ang mag-ama ko, dahan-dahan akong lumabas ng kwarto. Laking gulat ko na makita kong hawak-hawak ng pinsan ko ang bra at panty ko. Ay. Sinusukat? Hindi ganun. Halata sa mukha niya ang matinding kaba. Lumapit ako sa kanya at tinanong ko kung madalas ba niyang ginagawa yun. Ang sagot niya, papalitan na lang daw niya. Wag lang daw kaming umalis ng pamilya ko sa kondo. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa utak ko. Dahil hinalikan ko siya, nabigla si pinsan. Niyaya ko siya sa loob ng kwarto niya. Ano ba naman to? Ang aga! Mas ano ka pala eh. Ang aga ng mga Kene, Merot! Oo, papalitan ko na ba ng background music? Oo, kanina pa dapat, partner. Niyaya ko siya sa loob ng kwarto niya. May bathtub yung banyo niya sa kwarto. Siya, planggana lang sa amin Kaya yan nga kami din. Oo, di malaking timba. Malaking timba o Oo. siya, may bathtub. Nako. Yan. Walang imik kong. Ay, ako na lang ang magbabasa ng bawal. Ayun, ang Daya. aga, 9:08 a.m. Bawal! Sige. Anyways, basta lumusong siya, partner. Lumusong siya doon sa bathtub kasi may tubig na. Ang weird naman kung lumusong siya ng tubig. Ano, bakit lumusong? Lumusong-lusong siya, walang tubig. Pangalang. At yun na nga. Pinalapit ko siya at doon may ganap. Nako. Nahihiya pa siya kaya ako ang nagsimula. Siya naman ang nagtuloy. Ano ba? Nakaka-lurking. Hindi tayo prepared ngayong umaga. Hindi ko napagandaan ng mga bagay-bagay. Pang-podcast to eh. Lumipat kami ng pwesto. Hay nako. Hindi ko nababanggitin ang mga detalye kasi masyado pa pong maaga.
Ay, ano ba Anyways, yan? Malungkot. basta dinitalya niya lang yung mga ganap. Okay. Yun. Nasundan pa ng maraming beses ang gabing yon. Kapag wala ang asawa ko, pinapatulog ko muna ang anak ko tapos game na. Like ko kasi hindi na masyadong magana yung asawa ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Binibigyan ako ni pinsan ng kung ano-ano after ng ganap, pero sabi ko sa kanya, hindi niya naman kailangan magbigay. Kasi gusto ko din naman ang mga ganap. Nako. Sa ngayon, ilang taon na kami ng asawa at anak ko sa kondo ng pinsan ko. Kaya ilang taon na ding may nanggaganap sa amin. At wala akong pinagsisisihan sa mga ganap namin ni pinsan. Hanggang dito na lang, Nicole and Chris, ang inyong tambalanista, Jessa. Ikaw ha? Ikaw, Jessa, ha? Pero parang wala namang paghingi ng advice si Jessa. Gusto niya lang Oo talaga na nga. may mapagkwentuhan. Kumbaga, happy siya sa kanyang ginagawa. Pero I'd like to say that hindi na para kay Jessa kasi si Jessa ay hindi nagsisisi. Walang halong pagsisisi. Ilang taon niya nang ginagawa. Masaya siya sa ginagawa niya. Hindi na kami magko-comment sa'yo. Alam mo na yan. Bahala ka. Bahala ka sa buhay mo. Pero Malaki ka na. Pero ang gusto lang namin sabihin, this is not a good thing to do. For Oo other naman. people who are listening at naisip nila, ay, pwede pala yun. Hindi po yun pwede. Correct ka. Hindi po talaga yun pwede. And especially, una, kamag-anak. At bago pa yun dun sa kamag-anak na part, kahit hindi kamag-anak, yung una may asawa at anak. Yun na yun. Yes, Dun yes. pa lang dun sa part na yun. Yun. So, Jess, alam mo naman sa pagsulat mo sa amin at alam mo na aliw ka sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Long-time listener ka ng Burnay. Alam mo na posible ka mahusgahan dito kahit wala kang pake. Alam ko naman wala kang pake kasi parang very stress mo talaga ng bonggang-bongga yung sinabi mong hindi ko pinagsisisihan ang kahit anong ganap namin ni pinsan. Ganon. Pero wag na sa'yo. Para na lang dun sa iba na nagtatangka, nag-iisip. Wag po. Wag po kasi Correct. it's not a good thing to do. Kung hindi mo mapigilan, di hiwalayan mo yung una. Ano yung ibig sabihin na gumawa ka ng way para yung bang create a new relationship. Kung hindi mo na talaga carry, talagang anong-ano ka na doon sa bago. 'Di ba? Hindi yung pinagsasabay. Kasi may na-hurt eh. Tsaka, Diyos ko Lord, sobrang laki ba ng kondo? Para magawa Diba? nyo Para yan. magawa. Tsaka may bathtub, yayamanin. Oy, di ba pag nasa kondo, yung usog nga lang sa upper floor ng Oo. mesa, tsaka upuan, dinig na dinig. Minsan naririnig, Oo, diba? di ba yung plok nga sa CR? Ay, grabe naman kondo yun. Ang nipis. Ang nipis-nipis Dinig. naman. Kung nadinig yung Diba? patiganan. Hindi, tsaka Pag- hindi lang yun, partner. Maliliit. Not just yung rinig ang mga ganap, kundi small ang spaces. Unless talagang sobrang, yung condo is malaking-malaki. 'Di ba? Para magka-bathtub. Yayamanin si pinsan, Yayamanin no? si pinsan. Maraming masyadong- lagusan. Correct. Partner, kasi kapag ka maliit ang lugar, ang daling makita ng mga ganap eh. Ang dali pate na na maramdaman na may mga ganap. Ang dali nga makita na may mga malalagkit na tinginan. Ang dali. Kala ko may lalagkit na bakas. Oh, ang dali din. Totoo din naman. Sa true. 'Di ba? Madali rin kasi ang liit ng space. May kita mo kaagad eh. 'Di ba? Pero siguro yayamanin. Kaya tsaka kung gusto may paraan eh. Kaya nagagawa. Pero anyways, Tsaka may siguro para sa kanila may thrill kasi. oo, yung mga posibleng Oo. mahuli, yung mga ganun, may ganun si Jessa. Oo, adventurous. Ibang klase, 'di ba? But I'm really saying that it's really wrong kasi may asawa ka eh. Kung gusto mo magpaka-adventurous, tas wala kang asawa, single ka, di kulong. Wala ka namang Gusto mo ng adventure, sakay ka ng roller coaster na walang seatbelt. Yun, matinding adventure yun, di ba? Ewan ko kung hindi ka ma-excite dun. Parang hindi rin pwede yun, di ba? Wag yun, wag. Hindi talaga, hindi okay. Tapos, dahil may karelasyon, lalo may asawa, di ba? At merong anak.
At secondly, dahil pinsan. Correct, ang dami, no? Ang daming lahat ng bullets na binanggit ni Nicole, ano yun eh. Wala eh. Wala kang pipiliang lulusutan na pwedeng, ito pwede to, check. Oo, diba? check. Lahat, Parang, sige na nga, ganun. Hindi. lahat yun kiss. Kiss talaga diba? eh. So, maling-mali. So, wait ka lang, no? Wait ka lang Wait ka na... lang, Jessa. wait ka lang kung ano yung sasabihin sa'yo ng mga kabisyo nating nanonood ng FB Live Yan, ngayon at tungkol sa magbabasa. kwento mo. Wala kami sasabihin pero malamang hindi sila makakapagpigil. Correct. At saka yung mga magbabasa sa ating Facebook page, yung Yan. Tambalan, kasi lagi naman nating pinupost yung mga Yon, kwento ng yon. Bornay. Yung ganun. Tama, yung mensahe na lang natin para sa iba. Sa mga iba. Kasi mukhang walang pagsisisi ito. Hindi natatakot Oo. si Jessa sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Alam mo, summer na. Sabi Oo. nga ng Pag-asa officially, di ba? It is at panahon na ng tag-init. O labas-labas ka na, Jessa. Practice ka na sa labas. Para maramdaman Para mo na kung gaano maramdaman yung kainit. Pag hindi mo kinaya, Kasi, ang nakakalurky sa'yo, yung walang halong pagsisisi. Yung parang, Enjoy na enjoy tama ka yung lang. ginagawa ko. Yung ganun. Yun yung mali Yun doon, yung no? mali kasi doon eh. Tama, sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon, maganda kasi aware tayo kung mali o tama yung ginagawa Oo, natin. Kasi eh. pag hindi ka aware kung mali o tama yung ginagawa mo, nakakatakot kapag siningil ka ng karma. Basta, 'Di ba? In I'm terms of scared for you, pakikiapid, 'di ba? In terms of 'di ba, pagnanakaw, in terms of panlalamang sa kapwa, lahat 'yan pag hindi mo alam na mali yung ginagawa mo, nakakatakot pag siningil ka ng karma. Maaaring sa ngayon, Jessa, o sa lahat ng mga gumagawa rin ng mga bagay na hindi pa nahuhuli, na-enjoy yun kasi ang thinking natin diyan ay may gain, exciting, ganyan. masaya, 'di ba? At saka feeling mo lagi kang may gain. Akala mo lang 'yun. 'Di ba nakakatakot talaga pag bumalik sa iyo yung karma na tinatawag. At totoo po 'yun ha. Lahat ng ginagawa natin ay may kapalit na Kakibat na balik. balik, may consequences sa madaling salita. Sa true. So mag-ingat tayo doon, no? Yung paggawa ng hindi maganda ay may balik ding hindi maganda. Kaya nga. 'Di ba? Kasabay din ng paggawa na mabuti. Ang paggawa na mabuti, may kapalit na kabutihan. Nangangaral tayong parang pare, pero yun kasi talaga yun. Hindi naman kailangan maging pare para sabihin na may mali dun sa ginagawa ni Jessa. Oo, yun talaga yun. Alam namin, Jessa, parang wala ka talagang paki, pero dun kami natatakot, yung wala kang pakialam, yung na hindi ka okay lang aware na sa'yo, mali yan. Yung kaya ka gusto magkwento kasi, hindi, actually, alam niya eh. Kasi alam niya, partner, di ba sabi niya nga, sa atin siya magkakwento kasi wala siya makwentuhan. Dahil alam na kapag ka nagkwento siya sa iba, i-judge siya. Yung ganon. So, kapag kasi feeling ko general rule dyan, anything na ginagawa ng patago ay mali. Sa pa yun. 'Di ba? Kung patago itong ginagawa, mali 'yun. Hindi Correct. ba't yung tingnan mo yung mga, of course, bad example, yung mga nagda-drugs. Wala ka naman nakita nagda-drugs ng nasa gitna ng MOA. Wala, 'di ba? Tinatago nila 'yan kasi lahat ng ginagawa ng patago ay mali. So, 'yan, yung patagunin yung ginagawa ay mali. Totoo. Mali, 'di ba? Ang pangungupit, 'di ba? Wala ka naman nakitang lantaran ng pagnanakaw, wala, 'di ba? Patago. Correct. 'Di ba? Ganun. Kasi nga mali. Kaya totoo yun, dapat ang isang tao kahit papaano may konting takot. Kasi pag nawalan ka ng... Shokot ako para kay Jessa na parang walang takot. Grabe. Kami natatakot para sa'yo na bilang isang taong walang takot. Kaya nga, natatakot ako para sa'yo kasi parang kang namanhead. Yung parang okay lang sa'yo gumawa ng mga bagay-bagay. And yung sinasabi mong because wala nang gana yung mister mo, yung mga ganyan-ganyan. Kaya sa iba mo binaling yung mga ganyan. Ay, naku, hindi valid lahat ng reason eh. Pinsan, Diyos ko Lord, nakakaloka. Kaya siguro kayo magpinsan. Diba? Noong una akala ko medyo si pinsan lang yung medyo may something. Ikaw yung ikaw yung birada ng birada pala eh. Sabi nga ni partner kanina nung hawak yung bra yung at panty, ang naisip pa ni partner sinusukat, diba? So, baka yun naman talaga Bex pala si partner. si pinsan, diba? Tapos pero yung pala, nakita mo lang na hawak yung bra at panty. Binira mo naman. Binira mo na agad, napaglusong ka na agad sa bathtub. Iba ka din, Jessa. Nakakalurky. May imagine ko yung paghila sa loob ng banyo tapos paglusong nila sa bathtub, no? Diba? Nako. Nakakaloka talaga. Totoo yun. Dapat... Nakakatawan ng pakinggan, pero it's really not good. Sa totoo lang. Correct. And I hope dun sa mga iba na nakatutok ngayon, you are not in that situation. Wala ka sa sitwasyon na yan. Sana.
Totoo yun. Mabuhay tayo ng may takot, di ba? Kasi kapag tayo ay nabubuhay ng kahit papaano may takot, indikasyon yun na hindi mo gagawin. Oo, correct. Di ba? Kasi nga, Nervous ako. Sana hindi may consequence eh. Sana kahit kailan hindi maging politika si Jessa. Oh. Yun lang ang masasabi Walang ko. takot eh. Walang takot eh. Ang lalakas Diba? na, lalakas ng ng loob. Correct, grabe ibang level. O anyways, wag po nating tularan si Jessa. Yun po Oo. yung pinaka talagang lesson ngayon ng Maywagang Bornay. And sensya ka na, Jessa, ha? Of course, even if nagsabi ka ng kwento sa amin, naghanap ka ng makakwentuhan, it doesn't necessarily mean na nakakampi kami sa'yo kasi, sorry, so wrong. So wrong talaga. Kiss, Jessa, oh my God. Hindi nga ako magtataka, inikisan ka sa mukha ng asawa mo pag nalaman mo. Totoo yun. So hindi rin natin napigilan na sabihan din si Jessa, di ba? Oo, sorry Jessa, talaga hindi ka namin napigilan. Pero natatakot ako isang araw madiscover ng mister mo kasi Oo. palusong ka sa bathtub na walang tubig. O kaya may tubig pero mainit. Sa true. Kumukulo. Kumukulo. Yung malalaplos ang balat mo. Di bali, Totoo. practice naman yun. Practice ka. Practice ka. Mas mainit doon. Anyways, Jessa, thank you na din sa pag-share ng kwento. Think of the consequences lagi, ha? Pinapaalala lang din natin sa lahat na na wag po tayong maging manhid sa paggawa ng kasalanan. Tama. Kasi it becomes a habit and we think that it's a right already kasi wala namang nakakakita, wala namang nahuhuli. Wag po nating gawing habit yung gumawa ng hindi maganda. Okay, Tama. Docs? Ay nako, ang good news kapag may tsuper na nakatutok ngayon, ayan, inawala sa pagpapatuloy ng ating Facebook Live, mamimigay po kami ng papremyo para sa mga tsuper. Oy! Kung ikaw nagmamaneho ng Oo. jeep, nagmamaneho ng taxi, grab man yan, or may kung ano mang ruta mo, UV Express, pwede kang Yan, sumali bus sa ating driver. bus driver, Yan. tricycle driver. Ayun, di ba? Pwede. Kasi ikaw ay tsuper, join ka na sa ating fanscan. Yan, kaya tutok ka na lang dito sa aming FB Live. Pagkatapos lang nitong tambalan natin sa radyo. Okay. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Thank you, Jessa, for sharing your story. At kung ikaw ay may kwento na gusto mo ring i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!